Meron po ba talagang nababasa sa Biblia uh, na direktibang naguutos sa mga apostoles sa pamamagitan ni Kristo na ang tao ay, ay maaaring pumatay ng mga hayop upang maging pagkain? Ang utos po kay San Pedro, pakinggan nyo sa gawa, Gis 13. At dumating sa kanya ang isang tinig. Magtindig ka, Pedro. Magpatay ka at kumain. So, pinapapatay muna bago kainin. Hindi ba? Magpatay ka at kumain. Alam nyo, kapatid, ano naman po yun eh, logical naman yun na bago natin kainin yung mano, papatayin muna natin. Yung baboy, bago natin kainin, papatayin muna natin. Yung kalabaw, yung kabayo, papatayin muna natin. Kasi kung hindi po natin papatayin at namatay yung baboy sa kanyang sarili o namatay yung kalabaw sa kanyang sarili o yung baka namatay sa kanyang sarili, bawal naman pong kainin yun. Pakinggan nyo sa isang talata ng Deuteronomio. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na namatay sa sarili. Yan. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na namatay sa sarili. Sabi po sa Israel. Kasi, alam nyo, pagka namatay sa sarili, maaaring may sakit yon, mahawa ka pa. Kaya, bawal po yon. Kaya, kailangan patayin talaga yung kakainin mo. Ibig sabihin, buhay siya. Sariwa siya. Papatayin mo, kakainin mo. Bakit nyo po tinanong yan, kapatid? na, na ano ho yung eka eh, nga yung ang tawag ito, yun yung kumakain lang ho ng vegetarian. Alam nyo, ang tao po maganda yung vegetarian. Wala po akong tutol sa vegetarian. Pero hindi po dapat yun idoktrina, kapatid. Hindi po idoktrina yon Kasi lalabas, uh, pinangungunahan pa natin ang Diyos. Eh, ang Diyos naman, di naman binawal magpatay ka ng hayop at kumain ka eh. Hindi naman po binawal yun. Eh, sa vegetarian, pag sinabing vegetarian, strictly, hindi sila kumakain ng hayop, ng karne, hindi sila kumakain pati isda. O, tenyo? Kasi ganito, kapatid, kung gusto nyo mag-vegetarian, it is a choice. It is your choice. But you must not be indoctrinated to be a vegetarian. It must be your choice. Kasi si Kristo kumain ng isda eh. Eh, hindi ba siya ang halimbawa ng kristyano? Kumain po siya ng isda eh. Kumain din siya ng karne. Si Pedro, si Pablo, kumain din ng karne. O eh, di si Kristo, hindi purely vegetarian. Pero if you elected for yourself to be a vegetarian, nothing is wrong. Ang masama, ipatupad mo at gawin mong bahagi ng pananampalataya at ipagbawal mo yung karne. Lalabas po, Antikristo ka nun. Pakinggan nyo sa unang Timoteo 4.3. Ganito nakasulat na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga palataya at nangakaalam ng katotohanan. Ayun, masama pala yun, yung ipagbabawal mo yung pag-aasawa at yung pagkain ng lamang kati. Kasi, ang sabi sa Biblia, uh, yung mga lamang kati nilalang ng Diyos upang tanggapin ng may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nakakaalam ng katotohanan. So pag alam mo ang katotohanan, hindi mo ipagbabawal yung lamang kati. Yan. Kaya hindi po masamang kumain ng karne, kapatid. <laughs> nakasulat sa Biblia na may tanging at nag-iisa lang na iglesia o reliyon na ibinigay ang Diyos Ama at binasbasan upang maging nag-iisang iglesia o reliyon sa, sa mundo sa pamamagitan ni Kristo. Ang Diyos hindi magkukulang. Hindi po magkukulang. Nasa Biblia po. Kung alin yung dapat nating samahan na reliyon o iglesia o samahan. Hindi po kulang nasa Biblia. Hindi lang tinuturo nung iba. Pakinggan nyo, babasahin ko sa 34.16 ng Isayas. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Oh, magkukulang po ba ang Biblia, kapatid? Hindi po. Sabi ng Diyos, kahit isa sa mga aklat na ito, hindi magkukulang. Kaya kung babasahin lang natin, sa sasaliksikin natin, Aba eh, walang kulang ang Diyos. Hindi pwedeng ang Diyos magkulang o may makalimutan na kailangan natin. Eh, tinan niyo, alam ng Diyos na dito sa mundo, may kagaw. Di ba makati yun? Ano panlaban sa kagaw? Di ba kuko? At yun, yung binigyan tayo ng kuko para pagkakamutin mo yung kinagat ng kagaw, magkatiris-tiris yung kagaw dun sa kuko mo. O eh, yung ba namang kailangan mo yung pangkamot sa kati? Eh? Nilagay ng Diyos eh. O, alam na Diyos na ikaw ay sisipunin o naglagay ang Diyos ng gamot sa sipon, kagaya ng mga maasim na prutas. Alam na Diyos na kakailanganin natin ng tubig, ay nagbigay ang Diyos ng tubig. O ngayon, kailangan natin ng anumang mga bagay, binigay lahat ng Diyos. Yung pa ba namang ang makalimutan ng Diyos para tayo wag magkulang? Saliksikin lang natin sa Biblia. At sa Biblia po, talagang merong isa na iglesia. Nasa ikalawang korinto po yan, uno-uno. Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid, sa iglesia ng Diyos na nasa korinto, kalakip ng lahat ng mga banal na nasa buong akaya. Ano po ang iglesia ang ipinangaral ni Pablo, kapatid? Iglesia ng Diyos. Ang tunay na iglesia po, tinatawag yan sa pangalan ng may-ari. Kasi pag sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Pakinggan nyo sa Daniel 9.19. O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagpaliban alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko. Sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan. Ganun po yun, parang kalabaw ni Pedro, nakaduktong pangalan ni Pedro. Ah, bahay ni Pedro, asawa ni Pedro, anak ni Pedro, nakaduktong pangalan ni Pedro. E eh kung sa Diyos, kanino mo tatawagin? Aba, siyempre, anghel. E eh, anghel pala, kaninong anghel? Basta ba anghel? Merong anghel ng demonyo eh. Kaya sasabihin mo, para maging kompleto, anghel ng Diyos. Ayan. Espirito. May espiritu ng demonyo. 1614 is 14 ng Apokalipsis. Eh, para makilala, espiritu ng Diyos. ba diba? Tao ng Diyos. ba diba? Iglesia. Kanino? Dapat yung iglesia, kung sa Diyos, ang tawag iglesia ng Diyos. Yun po ang nasa Biblia. Kaisa-isa po yun, kapatid. Ang itatanong ko lang po sana yung ano po kaya ang verse sa Bible na pwede niyong ipayo o maibigay sa akin para mapagtagumpayan ko po ang lahat ng pagsubok na dumarating sa buhay ko po. Marami pong verse, kapatid. Kung yan ay talagang pagsubok, kaya lang ganito. Gusto ko kayong dagdagan po ng kaalamang espiritual. Huwag kayong magagalit. Meron pong dumarating pagsubok. Pero meron dumarating palo. Palo ng Diyos sa tao. Kasi namamalo po ang Diyos eh. Kung di ka kumikilala sa Kanya, minsan nakakaranas ka ng mga bagay na hindi mo gusto, kasi bunga ng hindi pagkilala sa Diyos, pinapalo ng Diyos yung ibang tao para makaalala ka sa Diyos. Alam niyo, kuminsan yan, lindol, mga bagyo, mga baha, kung saan ang tao napapahamak. Paraan po ng Diyos yan para magising tayo eh. Pinararamdam ng Diyos sa atin na baka tayo nakakalimot sa Kanya, nagagalit siya. Pakinggan nyo sa isang talata ng Hob, pag lumilindol, tandaan nyo, nagagalit po ang Diyos. 9.5 Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig. Pagka po umuuga ang lupa, nagagalit ang Diyos ang ibig sabihin. Bunga po ng galit ng Diyos yan sa tao, nayayanig ang lupa. Iyan, paalala ng Diyos yan sa atin para matuto tayong mag-aral, mag-isip, baka mag Ngayon, meron pong ganyang mga pangyayari, may palo ang Diyos, kagaya nung sinasabi sa Ebreo. Kapitulo 12, ganito po ating mababasa sa versikulo 6. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig, at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Ayan, pagka kinikilala kang anak ng Diyos, pinaparusahan tapos pinapalo. Yan po ang nakasulat sa Biblia, kapatid. Kaya dapat maintindihan nyo po yan. Ngayon, meron naman pagsubok. Yan, yun yung sinasabi nyo. Kaya lang dapat, alam mong i-distinguish ano ba yung pagsubok, ano ba yung palo. Baka akala mo, pagsubok pa, e eh, palo na pala. Ganon. Kailangan po maintindihan natin yon. Ngayon, yung pagsubok, pagka dumadating po yan, maraming talata sa Biblia na pwede nating mapanghawakan. Alimbawa, yung sinabi po ni San Pablo sa Gis 13 ng Unang Korinto. Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksohin ng higit sa inyong makakaya. Kundi kalakip din ang tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Hindi naman pala pahintulot ng Diyos na yung higit sa kaya mo ay eh dumating sa iyo eh kapatid. Kahit na yan ay tukso, kahit na yan ay pagsubok, hindi pa payagan Diyos na higit sa kaya mo ang dumating. So pag dumating, para wag kang manghina, para wag kang uh, mawala o para wag kang magwala, pakinggan nyo naman ang unang Pedro 4, versikulo 12. Mga minamahal, huwag kayong mga tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay. Kundi? Kundi kayo'y mga galak sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo. Dapat po pala pag dumarating ang mga pagsubok, huwag tayong mawalan ng loob. Matuwa pa tayo, sabi ng Biblia, kayo'y mga galak, sabi ng Diyos. Sapagkat sa pamamagitan ng pagsubok, Nagiging karamay tayo sa hirap ni Kristo. Ayun po kapatid. Nakita niyo si Kristo nung pinapasan niya yung krus? Katakot-takot na hirap ang ginawa niya, pagtitiis niya, dinuduraan siya, sinasampal siya, minumura siya ng mga tao, pinagtatawanan siya, hinahampas pa siya ng mga sundalong Romano hanggang ipinaku na nga siya sa krus at pinatay na. Pero lahat ng yun, tiniis niya. Gusto niyong makaramay kayo sa Kanya? Yung parang nadamaya natin siya? pag dumadating ang pagsubok, magtiis tayo. Huwag tayo malungkot, manalangin tayo sa Diyos, mingi tayong tulong, magalak tayo na tayo'y dumadaan sa pagsubok kasi pagkatapos na tayo'y masubok, may pangako po ang Diyos. Sa Santiago 1.12, pakinggan nyo. Mapalad ang taong nagtitiis ng tukso, sapagkat pagkasubok sa Kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Ayon, maliwanag po yan, kapatid, na mapalad ng tao na nagtitiis ng tukso. Sabi, pagkasubok sa Kanya, tatanggap siya ng putong ng buhay. May buhay na walang hanggan po. Okay na po yan, kapatid? Maraming maraming salamat po, Brad Eddie. Hmm. Totoo po ba yung karma? Ang karma, ang sabi nila, yun daw ay parang ganting balik. Na pag ka ng masama, babalik sa'yo masama. Actually, ang kahulugan ng karma, yan ay bunga ng ating gawain. The fruits of action. Yun ang kahulugang literal ng karma. Fruits of action. Bunga ng gawain. Kaya pag gumawa ka ng masama, gagawang ka rin ng masama. Iyon ang paniwala nila. Pero alam mo, sa Biblia, hindi ganon, kapatid. Kahit na ang tao nakagawa ng masama, hindi mo naman sinasadya, hindi mo naman alam na masama, eh, pinapatawad naman ng Diyos yun eh. Pakinggan mo ha, sa 1.13 ng unang Timoteo. Ganito nakasulat. Bagaman ng una, ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta. Gayon may kinahabagan ako sapagkat yaoy ginawa ko sa di sa kawalan ng pananampalataya. Diyan mo si Pablo, no? Bago siya naging apostol, mamumusong siya. Mang Manguusig siya, mang-aalipusta pa siya. Bayolente pang tao yan si Pablo eh. Naguutos pa siya ng pagpatay eh. Pero kinahabagan ni eh ka ako ng Diyos sapagkat nung gawin ko yon hindi ko alam, wala akong pananampalataya. So, yung karma, hindi tumatalab yan pagka, halimbawa, wala ka namang pananampalataya, wala ka namang malay na yung palang ginagawa mo masama, Pinapatawad ng Diyos yun pag nagbalik loob ka sa Diyos. Ganyan ang nakasulat sa Biblia, kapatid. Kaya yung karma nila, hindi yung lalapat sa kristyano. Po, kung meron po bang nasusulat sa Bible na pangontra sa kulam o masasamang balak para makasakit ng kapwa. Ah, walang pangontra diyan kundi yung panalangin sa Diyos kapatid. Humingi ka ng tulong sa Diyos para ilayo ka sa masama. 'Di ba nakasulat sa panalangin, Ama namin, sumasalangit langit ka, sambahin ang ngalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang kalooban mo kung paano sa langit gayn din sa lupa. Bigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang gaya ng pagpapatawad namin sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso kundi iligtas mo kami sa masama. Ayon. And lead us not into temptation but deliver us from evil. Ang sabi, iligtas mo kami sa masama. Pagka ikaw kasi ay sa Diyos, anak ka ng Diyos, hindi ka naman tatablan niyang kulam eh. Pag naglilingkod ka sa Diyos, hindi tatalabihan yan, kapatid. Pakinggan mo sa unang Juan 5.18. Nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Hindi ka pwedeng galawin ng masama, hindi ka pwedeng kulamin, barangin o kung ano-ano mga gawa ng masasamang espiritu pag ikaw ay eh, naging anak ng Diyos. Hindi ka pwedeng galawin. Kaya siguro dapat ang pangkontra diyan magpasakop ka sa Diyos, maging anak ka ng Diyos, sumunod ka sa kanya, manalangin ka, hindi ka tatablan yan, kapatid. Totoo po ba na hanggat hindi na ipapahayag ang Ibanghelyo ni Kristo sa lahat ng tao ay hindi po muna darating si Kristo? Ah, hindi po ganon kapatid. Ipapahayag po ang Ibanghelyo pero merong hindi tatanggap talaga. Kaya po merong mga bansa hindi tatanggap sa ebanghelyo eh. Maipapangaral lang ebanghelyo pero merong hindi tatanggap. Pakinggan nyo sa isang talata ni Isayas, ganito po ang ating mababasa sa hula ni Propeta Isayas. Sapagkat yaong bansa at kaharian na hindi maglilingkod sa iyo ay mamamatay. Oo, ang mga bansang yaon ay malilipol na lubos. Meron po mga bansa hindi talaga kikilala sa Diyos. Kahit ipangaral mo pa ebanghelyo, hindi nila tatanggapin. Pero yung pong ebanghelyo, ipapangaral po yan sa lahat ng mga bansa. Alam nyo kapatid, kami po ginagawa namin ngayon yan. Eh. Nangangaral po kami 24 na oras araw-araw. Sa internet, para sa buong mundo, at saka sa satellite. Meron po kami pangangaral sa satellite, sa buong Canada, buong Amerika, sa Asia-Pasipiko at sa buong mundo sa pamamagitan ng internet. Ginagawa po namin 'yan at itutuloy po natin 'yan sa kalooban ng Panginoon, sa tulong ng Diyos. At para maipangaral at nang makarinig yung mga tao na dapat maligtas. Pero eh, meron po talagang hindi tatanggap kapatid. Wala po tayong magagawa doon. tanong ko po yung ganito po. Uh, kasi na, naisip ko lang po na kumbaga sa mga ginawa po ng tao o yung mga nag imbento ng mga bagay-bagay sa mundo, may dahilan po siya kung bakit na imbento At karamihan po yung mga tinatawag po natin ng na mga wants sa needs ng mga tao. So ang tanong ko lang po, sa Diyos po kaya, bakit po ba nilikha ang tao? Ganito yon It does not follow to what you have laid as premise hindi di sumusunod dun. Sa karaniwan, ang tao, sabi niya, necessity is the mother of invention. Tama yung sabi mo, no? Pero kung mag-aaral ka rin, kapatid, merong hindi naman necessity, pero inimbento ng tao. Pwede mo itanong sa akin, ano ba yon? Merong mga ginawa ang tao na hindi kailangan. Halimbawa, mga ribulto. Hindi kailangan yan eh yung inimbento ng tao na yan sa kanyang katalinuhan. Ang katunayang hindi kailangan yan, sabi ng mga apostol, ganito, sa gawa 17.28. Pakinggan mo. Sapagkat sa kanya, tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao na gaya naman ang sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula sapagkat tayo na may sa kanyang lahi. Yamang tayong ay lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Tamo, yan ba? Kailangan ba yan? Hindi nga natin dapat isipin eh, na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o pilak o bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. So, yung mga ginawang mga ribulto na yan, hindi naman kailangan yan eh. Kailangan ba yan? Bawal pa nga ng Diyos yan. Pakinggan mo sa Deuteronomio 5, 7 hanggang 9 huwag kang magkakaroon ng ibang mga diyos sa harap ko huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na sali ng nangapopoot sa akin. Ayan, nakita mo, di, hindi nga kailangan yan dahil bawal pa nga ng Diyos yan. Pero ginawa ng tao, so it doesn't follow that everything that uh, human beings made is because of necessity. It doesn't follow, brother. Pero ganito, ang Diyos, lahat ng ginawa niya, kailangan ng tao. Walang ginawaan ang Diyos na hindi kailangan ng tao dito sa mundo. Iisipin mo, ha? kahit na nga yung damo, kailangan ng tao yun eh. Ha? Lahat, buhangin, simento, lupang pila, lupang buhaghag, lupang pino, kailangan lahat ng tao yan. Yung pinong-pinong lupa na nagiging putik, kailangan yung ginawang palayok, no? Uh, ah, ginawa ginawang tungtong, ayan, pinagtataniman niya ng mga rice. Ng, kasi hindi mo pwedeng itanim yung rice sa porak na yung mabuhangin na limbawa, hindi mo pwedeng itanim sa, kung sa mabato, hindi, kailangan talaga yung ang lulu mo doon, pila. Ganon ang pinagtataniman ng bigas. Kailangan nakatinga yung tubig. Hindi mo naman maitetinga yung tubig sa buhangin. Hindi mo naman pwedeng gawing hollow block yung pila. Ang naginagawang hollow block eh, yung buhangin. So lahat ng ginawa ng Diyos, kailangan ng tao yan. Pati nga yung mga hayop, mga kulisap, kailangan yan eh. Kung iisa-isahin ko sa'yo, napakahaba yan. Pero ang tanong mo, yun ang pupuntahan ko kung ang tao gumagawa ng dahil sa kailangan niya, ang Diyos din gumagawa dahil sa kailangan naman ng tao. Pero sa ginawa ng Diyos, wala siyang kailangan doon. eh. Wala siyang kailangan. Hindi siya nangangailangan ng mga yun na ginawa niya. Kaya niya ginawa yun para sa atin eh. ng gawa. Ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao na para bagang siya'y nangangailangan ng anumang bagay. Yamang siya rin ang nagbibigay sa lahat ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. So walang kailangan ng Diyos dyan sa mga bagay na ginawa niya, no? Pero tatanungin mo, eh ang tao po, ba't ginawa ng Diyos? Kailangan ba ng Diyos ang tao? Eto, kailangan niya ba tayo? E, siguro kung ikaw ang sasagot at ako ang sasagot, eh, ano nga kailangan sa atin ng Diyos? Eh, hindi naman siya nakakailangan ng anumang bagay. Nabuhay naman siya doon sa eternity na wala naman tao. Ha? Pero alam mo ba't niya tayo ginawa? Pakinggan mo sa Epeso 2 Sa Sapagkat tayo'y kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus. Tamo, napansin mo yon? Tayo'y kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus. Kaya pala tayo nilalang para sa kanyang anak, para sa mabubuting mga gawa. Alam mo, ang tao nilalang ng Diyos para magkaroon ng kaligayahan ng kanyang anak eh. Pakinggan mo ang sabi ng anak sa Kawikaan 8.31, ganito. Na nagagalak sa kanyang tinatahanang lupa at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. Ang kaaliwan ng anak ng Diyos, yung anak ng mga tao eh tayo ang kaaliwan ni Kristo. Kaya ginawa tayo ng Diyos. Parang ganito, no, kapatid. Ah, uh, 'di ba? Alam mo, may anak ka, ano? Ako kasi naranasan ko 'yung magkaroon ako ng anak na maliit, no. Eh maliit 'yung anak ko, bawa. Binili ko ng laruan, 'yung kabakabayuhan. E Eh bakit? Kailangan ko ba 'yung kabakabayuhan? Hindi naman eh. Hindi ko mga masakyan at baka mawasak pa yan. No? Pero ibinili ko yung anak ko. Dahil natutuwa yung anak ko doon sa kabakabayuhan. Yung laruan para sa bata yun. Ba't binibili ng magulang? Di naman pala kailangan niya yung laruan. Para doon sa ikatutuwa ng kanyang anak. Ganun ang tao. Ginawa tayo ng Diyos para maging kaaliwa naman ng kanyang anak. Ng ating Panginoong Sokristo. Thank Uh, ito po itong kuldo sa tinatawag po na Treasures in Heaven na nasusulat po sa Matthew 6.19. So gusto ko po lang po malaman kung paano po makakagawa o paano magkakaroon ng Treasures in Heaven ng tao at paano po ba niya may iipon ito? Kapatid, pagka nag-iipon ka ng pera, di ba yung nag-iipon, tinatago yung pera? Tapos, uh, kung hindi mo maitago sa bahay, marami na tinatago mo sa bangko. Di ba? Ganon? O ganon din ang pag-iipon ng kayamanan sa langit, itatago mo. Babasahin ko sa iyo, ha? Diyan sa Mateo, sa is uno. ingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong ama na nasa lang. Kaya nga, Pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, na gaya ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan, upang sila'y mga kapuri sa mga tao. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapot pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Upang? Upang ang iyong paglilimos ay malihim at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. At pagka kayo ay nagsisidalangin, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw sapagkat iniibig nila ang magsidalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga liku ang daan upang sila'y mga kita ng mga tao. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. 19. Huwag kayong mga ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw, kundi Mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit. Na hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at doy hindi nang huhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Ayan. Kung kukunin mo kapatid sa konteksto ng pangangaral ni Kristo, diyan sa Kapitulo 6, ang ipinatitipong kayamanan, yung mga gawang kabutihan na ipinatatago niya, ayaw niyang ipakita mo sa iba. Kasi habang yun ay nakatago, nakarehistro yun sa ama, gagantihin ka ng ama pagdating ng paghukom. Ha? Bawa, pag maglilimos ka, wag mo nang ipapakita sa iba. wag mo nang ipapaalam yung ginawa ng kanan mo sa kaliwa. Ibig sabihin, huwag kang magtatanyag ng kabutihang ginagawa mo. Itago mo lang ng itago. Huwag kayong gagawa ng katwiran sa harap ng mga tao para mapuri kayo at makita. Mas mabuti yung gumagawa ka ng kabutihan, tinatago mo, kinukonsil mo. Pag nananalangin ka, huwag kayong mananalangin gaya ng mga napagpaimbabaw, nananalangin ng patayo para makita ng mga tao. Sabi niya, pag mananalangin ka, pumasok ka sa silid mo at ilapat mo yung pinto. Pag nailapat mo na, manalangin ka sa lihim, ang iyong ama nakakakita sa lim, gagantihin ka. So lahat ng ginagawa mong kabutihan, pagsunod sa Diyos, tatago mo yun. Nakaipon siya na nakaipon, Diyos lang ang nakakaalam. Nagiging treasures yon in heaven. ba? Diba? Parang yung nagtitipong ka ng pera, wala naman nag-iipon ng pera, nilagay sa gitna ng sala, tapos eh, kinalat doon, wala noon. Ang nag ng pera, lalagay sa alkansya, tapos tatago sa aparador. Pag hindi nakasya, dadali na sa banko at saka merong secrecy law ang bangko. Hindi pwedeng sabihin kahit kanino ng bangko kung magkano na yung ipon mo, malibang pahintulutan mo. Ganon ang pag-iipo ng kayamanan sa langit. Gagawa ka ng gagawa ng kabutihan sa kapwa, pero wag mong ipagsasabi, wag mong ipamamalita, wag kang gagawa ng, uh, ah, gaya ng iba, magdudulas yun, magpapakuha pa ng retrato sa dyaryo, lalagay pa sa, uh, sa telebisyon. Walang ganti yun. Hindi nakakaipon sa langit yun. Kasi ang ama ang nag-iipon nun eh. Lahat ng ginagawa mong kabutihan, sinusulat ng ama yon sa isgis ng Ebreo. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan. Amo, hindi liko ang Diyos para limutin niya ang ginagawa mo, yung pag-ibig mo, yung paglilingkod mo. Hindi niya kakalimutan yun. Nakaipon sa kanya yun eh. Kaya nga sa langit nakaipon eh kapatid eh. Uh, ba diba, ginawan mo ng mabuti yung kapitbahay mo, na hindi mo naman ipinagyabang, nakaipon sa Diyos yun. Nakaipon yun sa kanyang talaan. Nakakaipon ka ng treasures in heaven. Yun ay hindi nasisira, hindi nananakaw ng magnanakaw, hindi nasisira ng tanga, sapagkat lahat ng iniipon mong kabutihan sa Diyos, natatandaan ng Diyos yun. Nakalista yun sa aklat ng buhay. 139.16 ng awit, pakinggan mo. Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na disakdal. At sa iyong aklat ay pawang nangasulat, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, nang wala pang anuman sa kanila. mo, araw-araw sinusulat yung ginagawa natin eh. Kaya kung puro kabutihan yon, nakakaipon ka ng kayamanan sa langit. Meron pang pruweba, para patunayan ko sa iyo, ang tinutukoy na kayamanan sa langit, eh yung mabubuting gawain, basahin natin ng Apokalipsis. Eto, may naniniwala na tao na siya, mayaman na siya, okay na siya, pero alam mo, para sa Diyos, wala siya eh. Pakinggan mo. Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman at naggamit ng kayamanan, at hindi ako nangangailangan ng anuman, at hindi mo nalalamang ikaw ang abah at maralita at dukha at bulag at hubad. Ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dinalisay ng apoy upang ikaw ay umaman at nang mapuputing damit upang iyong maisuot at upang huwag mahayag ang iyong kahiyahiyang kahubaran at ng pangpahid sa mata na ipahid sa iyong mga mata upang ikaw ay makakita. Sabi mo, mayamang ka, hindi mo na kailangan ng anumang bagay, pero ikaw ka ang maralita, dukha, bulag at habag. Kaya payo sa kanya ng Diyos, ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dinalisay sa apoy upang ikaw ay yumaman at mapuputing damit upang iyong maisuot. So may spiritual na kahulugan yung pag-iipon ng kayamanan sa langit. Hindi nakukuha yun ng tao dahil marami kang ginto, mayamang ka na hindi. Hubad ka pa rin sa Diyos, dukha ka pa rin, maralita. Eh, saan ka dapat yumaman? Doon sa mga gawang ipinagagawa ng Diyos. Yun ang pag-iipon ng kayamanan sa langit. Totoo po ba nang na hindi pag-aasawa ay aral ng demonyo? Ah, hindi. Ang hindi pag-aasawa, it is your choice. Kung hindi ka mag-asawa, pwede yon. Ba't magiging aral ng demonyo yon. Aral ni Kristo yon. Kung gusto mong wag mag-asawa dahil gusto mo maglingkod ng maayos sa Diyos, pwede yon. Pakinggan mo sa 19.12 ng Mateo sapagkat may mga bating na ipinanganak na gayon mula sa tiyan ng kanilang mga ina. At may mga bating na ginagawang bating ng mga tao. At may mga bating na nangagpapakabating sa kanilang sarili dahil sa kaharian ng langit. Ang makatatanggap nito ay pabayaang tumanggap. Kita mo, merong mga bating yung hindi nag-aasawa, yun ang tinatawag na bating eh. Yunuk na sila nagpapakabating sa kanilang sarili dahil sa kaharian ng langit. Kung gusto mo talagang makatiyak kang magiging dapat at makakapaglingkod ka sa Diyos, eh, nagpapakabating yung iba. Kagaya ni Tito, ni Timoteo, ni Pablo, hindi sila nag-asawa. Apostol ni Kristo yan para makapaglingkod ng walang istorbo sa Diyos. Pero hindi naman bawal lang mag-asawa. Pero yung aral na huwag kang mag-asawa, o kaya papayuhang ka na wag mag-asawa, hindi aral ng demonyo yon. Ang aral ng demonyo, yung pagpapaimbabaw. Basahin ko sa sa unang Timoteo 4.1 hanggang 2. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga Espiritu'ng mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Tamo, mga aral ng mga demonyo, de marami yan. Hindi naman isa lang yan eh. O alin yung mga aral ng mga demonyo na yon? Basahin natin. Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na pagsalita ng mga kasinungalingan. Ayon, ang aral ng mga demonyo, yung kasinungalingang pagpapaimbabaw. Kunyari, totoo, pero kasinungalingan, paimbabaw lang. Parang hypocrisy. Pagbabalat kayo na ang sinasabi kasinungalingan pero nagpapaimbabaw, kunyari, totoo. Kasi yung kasinungalingan, yun ang sa demonyo eh. Otso 44 ng Juan. Kayo'y sa inyong amang jablo at ang mga nasa ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. sa isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sa pagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Amo, yung kasinungalingan lang sa demonyo. Ngayon, yung aral ng mga demonyo, yung kasinungalingan, yon nagtatago sila sa likod nung sinasabing ipinagbabawal ang pag-aasawa at iniuutos na lumayo sa pagkain ng lamang kate. Yun doon sila nagtatago. Pero yung aral ng demonyong tinuturo nila, yun yung kasinungalingan. So yun ang palatandaan nung nagtuturo ng aral ng demonyo, may dalawa silang palatandaan na bawal lang mag-asawa tapos ipinag-uutos lumayo sa lamang kate. Yun ang palatandaan. Pero yung aral ng demonyo, yung kasinungalingan kanilang itinuturo. Sana naunawaan mo, kapatid. Ano bang ibig sabihin numero, ng sinasabi sa aklat ang pahayag na numerong 666? Numero ba talaga ng demonyo yan o hindi? Uh, numero yon na nasa isang tao na makapangyarihan na yan ay numero ng Antikristo. Hindi naman ng demonyo, kundi ng Antikristo. Ang sabi doon sa Apokalipsis 13.18, Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay anim at anim naput yung bilang na yan, nasa isang tao yan. Kaya daladala -dala yan ng isang tao na kinatuparan itong hula ng Biblia na ang tawag dyan ay anim na at anim naput anim yung bilang niya, kapatid. Nasa tao yan, isang tao makapangyarihan. <laughs> katanungan ko po ay eh, sinabi nyo na ang Panginoon ay pumapatay. Gusto ko po linawin ito kung anong uri ng pinapatay at kung anong uri ng mga bagay na pinapatay ng ating Panginoon. Yan pong pagpatay ng Diyos, hindi po ako may sabi niyan. Ang Diyos mismo nagsabi niyan. 32-39 ng Deuteronomio. Pakinggan nyo. Tingnan ninyo ngayon na ako, sa makatwid bagay ako nga at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay at ako ang bumubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling at walang makaliligtas sa aking kamay. General power po ng Diyos yan. Pumapatay siya, bumubuhay siya, sumusugat siya at nagpapagaling siya. Kahit nga po yung mga kaluluwa, eh kaya ng Diyos patayin ang kaluluwa. Yan po dapat niyong maintindihan. Pakinggan niyo sa Ezekiel 18. Ganito po ating mababasa at inyong pakinggan. Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matwid ay sa kanya at ang kasamaan ng masama ay sa sa kanya. Pati po kaluluwa, paniwala no iba, hindi mamamatay. Pero mamamatay din yan pagkagusto ng Diyos, ano kapatid? Kaya ang ibig sabihin, ang Diyos po ay may kapangyarihang pumatay. Ang katunayan, kapatid, na ang Diyos ay siyang may kapangyarihang pumatay, doon sa Mateo Kapitulo 10, ganito po ang ating mababasa. At Huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan. Datapot hindi na sa kaluluwa. Kundi bagkus, ang katakutan ninyo'y ang makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Ano, huwag ano ika nasabi ng Panginoong Yesus, matakot sa mga nagsisipatay ng katawan. Eh, yung mga tao, pwede kang patayin. Katawan lang naman ang kaya nilang patayin eh. Pero hindi sila nakakapatay ng kaluluwa. Ang katakutan natin, yung makakapuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Ang Diyos po yun, kapatid.